Mag. Tala kita ba namin yan? Wow, ano ka usap ito? Parang kapag natatamdaman mo. Dapat ano kang pulutan?
Mango. Diyan yung bearing ko.
There you have it, ladies and gentlemen, contingent number 2. Magkaset. May ipakita pa rin po yung itindihan ng sa ating kami. Nakaruan o sa rin ng mga alak, nakamulan ng nakakalagas ng kikalayan, mga nakakakala. Ngayon, kita yung kabangan, kapagkala, na iponek ng Escridas, Titibaluca Elementary School.
Thank you so
Thank you so much, Contingent. Orang. Dapat ditirukan dulu.
Thank you so much. Contingent number 6. We would like to acknowledge our sponsors, Ms. Rizal Atiga of Rizal Atigas Cadin, Ms. Lenny Pedregosa of Lenny Carrera. Awan, nakinig ko. Mapanta ako. Ano ko kakababay? Kababay. Una may sumunod. Malasin ko rin niya lagi dito. Ito sa kanya. Sa kanya.
Talaga nga payab-yab lang kita. Thank you so much to season number 7. Again, we would like to acknowledge our major sponsors for this 24th annual Eco-Tourism Festival. Honorable Mandarin Namawa, the Provincial Governor of the Province of Cagayan. Honorable Monsi Velasco Jr. of the Department of the 1st District of Cagayan. Honorable Oliver Pascual, Board Member of the 1st District of Cagayan. Honorable
Central, ma'am. Taga Central.
kaya di battery. Gusto si Gayam. Thank you, performer number 10. Once again, we'd like to thank our sponsors, Honorable Honorable Agustin Velasco Jr., Congressman, First District of Cagayan, Honorable Oliver Pascual, Board Member, First District. May gagawin talaga ng program ng produkto at ng matulog. Santa Teresita, inig ng Mini Festival, Trigo, Manalo, ang Mini Festival.
Thank you so much, contingent number 11. At this point, we will also welcome contingent number 12.
Thank you so much, contingent number 12. At this point, may we also welcome contingent number 13. Central Williams para sa akin lang po ah. Nakaturog mo din nakatag-create. Police. Patay.
Vlogger. Dito po sa Santa Teresita, Cagayan to. Santa Teresita. Punta po kayo dito sa Santa Teresita, marami pa pong activity. First day of Namunit Festival pa lang to, idol. Thank you so much, contender number 13. Santa Teresita, Cagayan. And ladies and gentlemen, Kabayan ni Patrona Tanong Santa Maria del Carles, sa Andang Maupay, Lenyong Awanan, Tinamnaman. Kaya kasi buloy pinapalaos sa panagyaman ng Victoria Teresiano, at tinipulyo kaya kay Kaisada, para imanisa ang maganda. Dahil yun yung panaganda, kaya
that concludes, ladies and gentlemen, the elementary presentations. Di sa nag-aasaw
Buya ka pa.
Pagbilang Hino de Santa Teresita. Mas warga